Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon. Para may flemang. Kaya pa ba? May itatawid pa ba ang ligong ito? Kayang-kaya kasi may boses. Pag wala ng boses, doon yung di kaya eh. May sumabit, nakakaloka. Kala ko nga hinihika ka na. Kinulang ng air supply. Hindi naman ganon. Kaya pa ng baga natin, friend. Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Isang magandang morning po sa inyong lahat. Kaya ang tanong, kaya pa ba today? Yan. Naku, Wednesday pa lang correct. Kung ano man po yung mga kailangang gawin at tapusin ang tanong, kaya pa ba today? Ayan. Dapat lang. Importantitious lang. Kailangan maitawid pa ang linggong ito. Alalahanin natin, December. Ang schedule natin, lahat tayo malamang. Di ba talagang erratic kung tawagin? Oo, correct. Erratic meaning talagang overloaded tayo. Ng mga kung ano-ano. Ng kung ano-anong activities. Hindi ko alam, partner. Extracurricular. True. Yung everyday task mo, which is your work, correct, or your school. Tapos madadagdagan pa yan ng napakaraming party. Hindi ko nga alam kung tayo lang ito kasi nandito tayo sa industriyang ito eh. Lahat. Pero parang feeling ko lahat, no? Oo. Lahat may ganun. Tapos, usually kapag ganito, may mga year-end. Yes. Report, year-end meeting, mag-ano na yan para sa next year, magpaplano for next year. Kaya ang daming nagaganap. Sa gitna ng lahat na kailangan mo pa mag-practice kasi ikaw yung alay sa Christmas party. Yun yung sa gitna ng lahat, dabi, no? Correct, di ba yung pag-organize ng party, hindi biro yan, ha? Lalong-lalo na kung hindi ka sanay. Kahit nga sanay ka na, medyo mahirap pa rin yan. Kasi lagi may aberya. Yes, lagi may aberya yan. Alam mo, wala pong perfect na event. Yes. Kung halimbawa, lagi nyo pong parang nasistress po kayo because of course, we all want an event to be perfect. Yung flawless talaga siya, yung walang nakitang problema, walang issue, mga ganyan. Siyempre na sino namang may gustong magka-issue, di ba? Pero sa totoo lang po, wala pong katulad na walang perfectong tao, perfect relationship, perfect lahat. Wala pong perfect sa mundong ito, mga kabisyo. So maski yung event, possibly hindi rin maging perfect. Pero let's do our best. Kaya nga talaga nakangarag ka, natatarantatious ka kung paano gagawin, di ba? Pero kapag ka may mga kaunting aberya, okay lang yan. Huwag yung parang ikasisi ng sarili mo, ikasama masyado ng kalooban mo. Oo. Alam mo, nakakitaan yung mga yung mga ugali kapag ka under pressure. Correct. Kapag may aberyang nangyayari. Kapag may mga aberya. As in, diyan mo talaga makikita. Sa true. May mga syempre sa sobrang dami ng mga hino-host na namin mga activities. Talagang, ang dami ko nakikita natin, partner, na iba't ibang uri ng tao. No. May mga iba na natataranta na pero kalma lang. Oo. May mga iba naman na kapag ka natataranta, naninigaw na talaga. As in talagang hindi. Tinalo niya po yung host na mayroong hawak na microphone. Sa true. Parang nakalunok po siya ng sound system. Sound system na correct na pang rakrakan festival yung yung venue. Ganun. Yung ganun na sobrang parang nung kausap mo, hindi siya ganun. Nung pumutok siya kasi na-stress siya, nagalit siya, diba? Para siyang naging dragon. As in parang nagulat kami ni partner, totoo, ganun siya sumigaw. May mga ganun. Nalilit ang boses, ha? Nung may briefing, syempre. We're talking of the same person pala. And of the same event. Marami naman ganun. Correct. Kasi talagang sobrang maamong pusa, Isipin mo pusang maamo, ha? Yung talagang yan. Hindi mo maiisipan na kahit pusa siya, parang never siya mangangalmot kahit galitin mo siya. Ganon. Sobrang soft-spoken. Sabi ko pa nga sana pag petite. Oo, correct. Saka yung mukha niya, yung parang kahit alam mo medyo may edad na siya, pero na-maintain niya na parang lagi siya may composure. Parang ganon, yun yung dating niya talaga sa amin. As in, aurahan na nasa kanyang mga 40s, pero grace under pressure. Mag-name drop na kaya tayo. Name drop bigla. Parang hindi na nila isipin. Hindi nyo naman kilala kahit sabihin namin. Actually, hindi rin naman namin matandaan yung pangalan niya.
Sa totoo lang din talaga. 'Di ba? Pero yung ganyan yung dating. Isipin mo yung parang, imagine mo yung tita mong hindi makabasag pinggan. Ganon. Yung paano ka kinakausap ni sister ng ganon, madre, di ba? Totoo. Nicole and Chris, this is what you're going to do. And I'm honestly, this is mga ganon yung parang yung pagkasabi niya ng honestly na parang yung very apologetic siya na parang pasensya na kayo. Ganon yung parang briefing, ganon talaga. Briefing sa briefing na kami naman ni partner, sabi namin okay lang po yun kasi we're used to it. Sanay po kami sa pabagong script. Kumbaga parang last minute changes. Last minute changes. Correct. Basta bago kami sumala, sabihin niyo yung gagawin namin, okay lang. Sanay kami dyan. Kumbaga in-assure namin. Tapos siya naman parang, okay, thank you very much. We're so happy we got you. Alam namin ganyan. Tapos pagtalikod namin, lakad lang kami ng konti. Pagtalikod, iba na yung kausap. Nung iba na yung kausap, nung natataranta na, nung marami ng problema. Kasi sa totoo, minsan, mapaglaro ang tadhana eh. Alam mo yun yung kung kailan pinaghandaan mo naman ang lahat, saka masisira yung sound system, hindi gagana yung microphone, hindi na-coordinate yung ganito. Yung akala mo plansyado na lahat, bigla magkakaaberya. Nangyayari po talaga yon. Ang gulat namin, Chuper, alam mo sa totoo, hindi ko siya matingnan, partner, kasi parang sobra siyang nagdoble cara. Kasi parang hindi ko kilala tong taong to. Sino yung kausap namin kanina? Para wala pang 5 minutes. Nagulat kami. Ang lakas-lakas pala ng boses niya. Ang lakas ng boses niya, naninigaw talaga. Dumadagundong sa buong hall. Sa true talaga na parang ayoko siyang tingnan kasi baka mamaya, alam mo yun, madamay ka. May feeling ako na, wag bayaran yan. May ganon ako pakiramdam, partner, na wag bayaran yan. Hindi naman po sa amin nagalit. Sa ibang sa ibang staff. Sa ibang tao. May pagtalikod, lakad lang kami ng konti. Sobrang konting distance lang talaga. Imaginein mo, mula dito sa kinaupuan ko hanggang kay Chuper. Nagdoble cara talaga. Lang. Ganun lang kaunting. Ang bilis na transformation. From maamong puso na naging tigre. Tigreng malala. Hindi lang yung tigre na nasa zoo na tinitingnan mo. Hindi. Yung tigreng galit na galit. Kasi yung gustong manlapa. Correct. Kasi kinuha mo yung anak niya. Ganon. Ganon pong level. Nagulat kami lang. Nagulat ako. Grabe talaga. Promise hindi ko siya tingnan. Kasi nakita ko lang na. Madamay ka. Anong tinitingin mo? Di ba tapos na briefing nyo? Bakit nakatingin ka sa akin? Nung time na hindi pa kami tapos bayaran. Nakakatakot. Ayokong sumabay. Siyempre kapag kami nakikita ka ng ganyan, partner, siyempre hindi ka naman talaga hindi ka tawag doon? Hindi ka sasabay. Alam, pahara-hara ka pa dyan. Kapag kaganyan may naninigaw na sa paligid, huwag kang pahara-hara at siguro i-check mo yung mga assignments mo kung nagawa mo siya ng tama. Diba? Totoo yun. Dahil kung hindi, huwag kang sinasabi ko sa'yo, pahara-hara ka dyan. So doon talaga parang nasasaksiyan po talaga namin yung gano'n na in a way naintindihan ko kasi meron din siyang yung taong yon also reports to somebody. Kumbaga, may nagalit na sa kanyang una. Di ba? Parang gano'n din naman sa atin, partner eh. Kapag halimbawa, pinagsabihan tayo, di pagsasabihan din natin yung nasa ilalim natin. Ako lang? Ikaw naman itong nakalimot, di ba? Ganon. May mga ganyang klase mga eksena. Nangyayari po talaga. Sinabi ko kanina na nalalaman yung ugali ng isang tao kapag may mga ganyan. No? Pero feeling ko rin naman, hindi din naman masasabi mo ang sama ng ugali niya o naninigaw talaga siya. Talagang sadyang kapag ka nakaka-pressure, hindi lahat talaga kayang ma-maintain yung kanilang yung kanilang finesse. Promise talaga. As in, nakakaloka talaga. Diyan mo talaga yun. matitest ang napakaraming ang napakahabang pasensya ng tao, ng iba't ibang uri ng tao. Totoo. May mga taong pagsabihan mo lang nagagalit, umiiyak ka. Correct. Pero may mga taong kahit sigawan mo, 'di ba? Walang masyadong reaksyon, hindi masyadong talab ng mga sinasabi mo. 'Di ba may mga tao talagang sobrang parang ay ang galing naman niya, nadadala niya ng masyado yung pressure. At may mga taong hindi na magagawa yung trabaho nila the moment na pumasok sila sa matinding stress. Correct. May ganun Iiyak talaga sila. True. Matagal nila bago ma-regain yung composure nila. Correct. So, test mo ito mga kaibigan. Tapos na yung event, umiiyak pa rin. May ganun ha. Oo. And then sometimes hindi mo talaga din masisisi. Basta ang dami pong mga kung ano-ano ng mga aberyang nangyayari po talaga. Pero pasasaan pa't matatapos din. Tingnan mo kapag tayo ay nag-host ng events, no, partner. Ang laging naririnig ko sa staff, ay salamat makakatulog na.
Ay, salamat naman, thank you Lord. Tapos na din, 'di ba? Yung parang meron kami maririnig na kahit magkano ibayad sa akin, hindi na ako kahit kailan magpapaalipin sa kliyenteng 'yan. Nakakarinig kami ng mga ganon. Hindi worth yung binayad niya sa nakuha namin nakuha namin pagmumura kasi meron talagang may mga nagmumura. May nagmumura, may naninipa. Akala mo sila porque kayo may pambayad pagkatapos ito hindi na kami oo sa inyo. Narinig ko na talaga yan. Hindi sa amin yun Hindi sa amin, pero naririnig namin yan kahit kailan hindi na kami tatanggap ng proyekto mula sa inyo kahit gaano kalaki, 'di ba? Porque nasa inyo yung pambayad, porque kliyente namin kayo, kala nyo kayo yung Diyos. Oo, may mga ganun din talaga. So, well, ganyan talaga mga kabisyo. May mga ma-encounter tayo. Pero sometimes, kami ni partner, we just laugh about it. Sometimes, may mga times na talaga nakakapanginig din naman talaga. Kasi negative energy kahit ang ganda-ganda ng makeup mo, bigla kang ma-stress din. Correct. Kasi nakakarinig ka ng ganung sigawan. Totoo yan. Di ba may pressure sa paligid? Tama, may ganun din. Nakakahawa in a way. But it's all part of the game. Part siya. Nangyayari po talaga yon. Promise. Normal po yan. Kasi wala nga pong perfect na event. Correct. Ganun lang yun. Okay lang po yan. Relax ka lang, chill ka lang. Wag para magkasakit ka dyan. Una. Yun yung pinakamahalaga. Wag para magkasakit ka dyan. Wag para mawalan ka ng malay. Alam mo yun, yung sakit mo. Magka-anxiety ka. Oo, magka-anxiety ka dahil dyan. Wag. Kasi isang event lang yan. Pagkatapos ng event na yan, lalagpasan din po nating lahat yan. Correct. Diba? Kaya importanticious. Listen to your body. Lagi natin sinasabi yan. Kapag sinasabi na ng katawan mo, yung anxiety level mo, para nakalunok ka ng 3 galon, di ba, ng anxiety. Di ba? Kung gaano karami yung tansahin mo na lang. Kapag ganyan na parang pili mo, naka 3 galon ka na ng anxiety, hindi na worth din talaga. Listen to your body. Totoo. Pero meron din tayong, di ba, nakwento natin yung mga natatarantang mga ganyan na encounter natin. Meron din naman na kahit na anong pressure, kalma lang sila. Sakto nakatutok to sa atin, partner. Our good friend from Mr. DIY Philippines, Mark Charles Salicina. Ever Hi, since, Sir Mark. na-meet ko na to, partner. Pumupunta to, sana makavisit na din to sa atin soon dito sa Love Radio. Ano to, partner? Soft-spoken. Parang never ko nakitang nagalit kahit ang daming pressure sa paligid. Ayan. That's good. Nakatutok sa atin. Good morning, friend. Thank you for listening. Diba? Ayan. Grace under pressure ang true. tawag dyan. May mga taong ganun, May mga ganyan. At meron yung din ibang mga... wala ng Grace eh. Wala na, partner. Pakit ko sa Grace, sabi nila. Pero may mga iba, partner. Pag halimbawa nararamdaman nila nakalagok na sila ng 3 galon ng anxiety. O kaya alam nila papunta na sila sa Tigre. Diba? Gumagawa sila ng paraan para kumalma. Dapat ganun mo din kilala yung sarili mo. Na kapag kaganyan, nararamdaman mo papunta ka na sa Tigre, dapat alam mo na yung ano bang ginagawa mo? Nagdi-deep breaths ka ba? Katulad ba ni partner na ano ba yung ginagawa mo, partner? I remove myself. Yan. Maalis siya dun sa place. Maalis ako. Oo, maalis siya dun sa lugar na yun. 'Di ba? O kaya lalayo kakalma muna sa paligid. Oo, kasi masyadong mainit dito. May mga ganyan, may mga iba iinom ng soft drinks, may mga iba may kakausap, may magbi-video call sa kaibigan niya masayahin. Ibig lang may ka-video diba? call. Correct. In the middle of the meeting. Oo, hindi kasi... Video call lang ako, wait lang. Teka lang, masyadong mainit dito, di ba? Hindi, pero dapat alam mo yun, ha? I mean, meron kang, kunyari, may to-go-to person ka na nasasabihin, grabe, stressful na dito. Kausapin mo nga ako muna. Di ba? May mga ganyan. Kailangan alam din po natin yan. Listen to your body. Correct. Salamat ng marami sa pagtutok ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. Ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!